guys, your boy Fire's back. So this is the part 2 of our beginner's method. So today I will be teaching you how to solve the second layer. So dito kita nyo hindi siya buo. Then buo na pero yung first layer. So kung gusto nyo matutunan yung first layer, andun sa channel ko yung tutorial. So no further ado, ikiso! So yan. In this second layer, meron tayong tatlong move. So, parang dalawang move lang siya. Kasi yung isa is pinaliktad-baliktad lang. So, okay, let's go. So, ang main objective mo dito is hanapin lang yung gitna. So, hanapin mo lang siya sa taas. So, kung may nakita kayong ganito, yung wala sa taas, kasi hindi mo naman yung move, wala namang kunyari orange at blue, wala naman yung orange at blue dito sa taas, which is andito siya, kailangan mo siyang ilabas. So dahil yun yung andito, yun na yung una kong ituturo sa inyo, paano palabasin yung kulay at ipunta siya sa taas. So dali lang to. So always right. Pag magpapalabas kayo, always right. So ganito yung move: right side up, top to the right, and right side down. So andito na yung white, then face white, and face white, then yung white usog nyo lang dito sa right, then left side up, then top to the left, and baba. So wala na yung orange at blue dito, nandun na siya. So ganito, kung napalabas nyo na at kunyari andito siya, so ang hanapin ko is orange at blue, diba? So nakita ko na siya, blue at orange. Tatapat ko ngayon siya sa blue. So titignan ko kung ano nasa taas niya, which is orange. So ilalayo ko ngayon ang kulay nito dun sa orange. So orange, ilalayo ko siya sa orange. So top to the right, so nailayo ko siya. Then kung ano yung kulay na bubuuin ko, yun yung itataas ko. So orange and blue, so dito sa middle na to dapat yung itaas ko. So dito yung blue mo, dito yung piece mo. So up, left up, then ibabalik ko lang ulit sa gitna yung blue. So top to the left. So magka-line up na sila. Pag magka-line up na sila, goods na kayo dun. So then ibababa ko na lang ulit yung white. So left, down. So kita nyo na to, dalawa na sila. So pwede mo na siyang ibaba dito. Then ang gagawin mo is pupunta ka sa white ngayon, harap ka sa white, then itong white na to, ilalayo mo siya pa ganun. Ilalayo mo lang. So basta titignan nyo lang is yung white corner, then top to the left, and this corner piece, tataas ko lang siya. So right side up, and then ibabalik ko na siya top to the right, then ibababa ko, buo na siya. So dalawang move na yung nagagawa natin. Then wala ulit akong ayun, meron akong nakita dito. So red at blue, so where is that red at blue? Ito siya, blue at red. So this corner piece, red yung andito sa front, kaya sa red ko siya itatapat. Tapat ko siya sa red, yun. Then nasan yung blue? Nasa left side, kaya imove ko siya sa right side. Okay, so sana naiintindihan nyo. So top to the right, then nailayo ko siya, yung blue itataas ko. So left up, then babalik ko yung dinayo ko kanina, which is top to left, yun. So na-line up na ulit siya, then bababa ko lang ulit itong may white. Okay, left side down, and magkaparehas na ulit. Magkaparehas na sila. So twin, so kambal na sila.
Then, haharap na ako ulit sa white. Always front white. So, yan. So, white is andito sa right. Kaya pumunta ako siya sa left. So, ilalayo ko lang siya. Layo mo. Then, this piece, right piece, going up and top, going to the right. Then, right side, down. Yun. So, dalawa na yung nabubuo natin. Yan. Then, iano ko na. So, papaganto ko na para hindi kayo malito. Red at green. So, hanapin ko lang yung red at green. So, yun. Another red. So, red and green. Green yung nasa front. Kaya sa green ko siya itatapat. Then, red is nasa left. Ipupunta ko siya sa right. So, top to the right. Then, left corner up. Then, top to the right. Nailine up ko na siya. Then, left, down. Kambal na sila. Then, face white. Next is, layo mo yung white. Layo mo lang. Then, itong piece na to, tataas ko lang. So, right, always right. Right, up. Then, top to the right. And then, right side, down. So, last piece na. This is green and orange. So, where is it? So, here it goes. So, orange is nasa front, kaya sa orange ko sa itatapat. Then, green is nasa left, kaya pupunta ko siya sa right. So, top to the right, left up, front, top to left. Mag-focus ang camera ko. Then, baba ko lang tong may white. Then, dalawan sila. So, face white. White is in the right, so I will put it on the left. Then, right side up. Then, top to right. And down. So, buo siya. So, yung nabubuo pa lang natin is left. So, I will kuguloyin ko siya. Then, titigin ako ng merong right side. Para alam nyo din. So, yun guys. Nakahanap ako. So, this green. So, kunyari, nandun siya. So, ang hanapin ko is green at orange. Kunyari lang. So, ito yung gusto kong kunin. Then, this one. So, green at orange. So, itatapat ko siya sa green. Then, yung orange ko is nasa right. So, paano yun? So, sabi ko nga, ilalayo mo siya dun sa kulay na nasa taas. So, orange is in the right. So, ilalayo ko siya and ipupunta ko siya sa left. Then, dun ko siya pinunta. Kaya sa right ko din itataas. Kasi dito yung gusto kong buuin. So, ito yung tataas ko. Right side up. Then, top to right. Then, white. White. Bababa ko na siya. Then, dalawa sila. So, walang white yan. Nandito yung white. So, ayan, paano naman kung yan yung white? Siyempre, dati ay dun sa isa, diba? Pag ganun yung move. So, pag ganyan yung white, lalayo mo siya. So, yung white, pupunta mo siya sa right. Kung nasa left yung white, pupunta mo siya sa right. Kung nasa right yung white, pumunta mo sa left. So, ganun lang siya guys. So, white, pumunta ko lang siya sa right. Then, aangat ko to, piece na to, kasi nasa right siya kanina, nasa left siya kanina, kaya left din yung tataas ko. Yan. Then, nag-reveal na yung white. Ibabalik ko lang ulit to. Top to left. Then, una, bababa ko na. So, ganun lang siya. Okay, so next one, ano pa tayo, yung puro left na silang lahat. So, ituro ko na sa inyo lang. Ayan. So, ulitin lang natin. So, orange at blue. So, orange in the left side. So, pupunta ko siya sa right side. Yan. So, kita nyo. Yan. Then, ito yung gusto kong i-piece. Kaya, left to the up.
then top, going to left, and line up na siya. Line, may yung white dito, at bababa ko na siya. Yan. Twin, then harap sa white. White is in the right, kaya pumunta ko siya sa left. Then angat ko tong right, then right, top side going to right side. Buo na. Ganun lang bumuo. So ito. So red at green. So red at green. So yung green side is nasa right. So ipupunta ko lang siya sa left. So layo mo lang siya. So parang nilalayo mo lang siya sa kakulay niya. Then pinunta ko siya sa left, kaya yung right yung tatas ko. Right, up, top, going to right, top, right side down, then magkakulay na sila. Pupunta ka sa white. Yung white is nasa left, kaya pupunta mo siya sa right. Nasa left yung white kanina, kaya yun ang itataas mo. So meron ka ng dalawang white dito. Yung red mong dalawa, ipupunta mo lang siya dito. So top, going to the left, and left side down. So ganun siya. Then finish up lang natin to. So blue is in the left, punta ko siya sa right, taas ko lang tong left, balik ko lang tong top, magka-line up sila, baba ko lang tong may white, then haharap ako sa white. Yung white nasa right, punta ko siya sa left, angat ko lang tong right side, then babalik ko na ito. Ganun siya, guys. So ganun lang siya. Parang dalawang move lang siya, kasi binalibtad mo lang yung move na isa, diba? So kung magpapalabas kayo, ganito lang siya. Kung gusto nyong palabasin yun, kung nalilito kayo paano palabasin, ganito lang siya. Up nyo lang, kunyari kung ano yung gusto nyong palabasin. Always right, and lalayo nyo lang siya, palayo, hindi pa ganon, then pag naipaganon nyo na, up, going to right, bababa nyo na tong white, then face white. Yan, face white. Sabi ko nga, kung andito yung white, lalayo mo siya, paganon. So kanina lang yung paganon, so dito yung paganon. Then itong piece corner nito, ito yung walang white kaya ito yung, ayaw mag-focus. Yan, ito yung tataas mo, then babalik mo lang yung white. So naitaas na siya, pupunta na siya doon, then ihanap mo na siya kung saan siya nakapwesto. Then ganun lang, ganito lang yung move pag mabilisan, guys. Yan. So that's all, and second layer is done. So this is a beginner's method, kaya masyado siyang matagal, pero this video is for beginners. And next video, so pag-uusapan na natin ang top layer or third layer. So this is the third layer na to. Napakadaming move ang gagawin natin dito. So kanyari ito, ibang move yan. So mayroong tank and cross and fish. So pag-uusapan natin yan in the next video.